Welcome back nga pala sa aking channel. Uh, so ngayon meron meron lang akong isasuggest na lason na pwede nating gamitin sa mga uod tulad ng harabas, uod berde, uh, mga dangkal-dangkal kung tawagin dito sa amin. So ngayon uh, ngayon lang ako nakagawa ng video kasi medyo busy po sa aming tanim na talong. Uh, kasagsagan pa ng trabaho kaya paminsan-minsan na uh, hindi pa ako paggawa ng video So ngayon pinilit ko to dahil ngayon wala naman ako masyadong ginagawa. So gusto ko talagang i na sa inyo kung ano dapat gawin doon sa mga uod berde. Lalo nga ngayon panahon kasi ng taginit, sumisingaw yung mga uod na yun. So maha, medyo mahayop sa ating mga gulay-gulay. So ano nga ba ang gamit namin na laso na to? So bago nga pala lahat ay uwi muna ako kasi katatapos ko lang din mag-spray sa talong tsaka dito sa ampalaya namin. So, para makaiwas tayo sa uod, ito yung ginagamit namin. Tulad pa rin ng dati, uuwi muna ako. Kasi andun po yung lason na aming, ah, yung mismo nalagyan para maipakita ko po sa inyo kung ano ito. So, tara! So, ito na po, andito na po ako sa may bahay ngayon. So, medyo ginabigabi tayo ng gawa ng video. Kasi, kanina, nung kumuha ko ng mga video clip kanina ay, pagkayari ko noon, meron pa po akong ginawa. Kaya ngayon, gabi, ah uh, saka ko palang to nadugtungan. So, andito na po yung sinasabi ko sa inyong lason na aming ginagamit. Sa ngayon, ay season po kasi dito sa amin, talong ang palaya kamatis. So, kahit ano namang season to, na kahit anong gulay, ay pwedeng pwede siya. So, ito po yung gamit namin na insecticide ay yung salt po. Kung mapapansin nyo guys, may picture siya ng repolyo. Kasi ito ang palatandaan namin kung kung okay sya sa gulay yung may repolyo. Kasi itong repolyo kasi medyo maselan to sa lason. Kaya pag mainit ang lason, uh, susunog siya. So ito, may repolyo naman siya nakadrawing. Kaya safe siyang gamitin sa mga gulay natin. So ngayon talaga ay eh, nakabase pa rin sa panahon niya. Kasi ngayon ay medyo uh, mainit. Uh, Marahing lumilipad o hayop sa gulay natin Lalo kung medyo mapitik siya ng ambon So doon nagkakaroon ng mga lumilipad At hanggang sa pangingitlog nung mga peste So ito guys yung ginagamit namin panguod Napakagaling nito at sobrang tipit gamitin So ito 250 ml So dito nabibili namin dito sa gabi namin Sa lugar namin ng 2,000 mahigit. So, sa 250 ml naman na to ay ang naman to ang timpla niya sa 25 liters na sprayer ay 5 ml lang. So, napakatipid talaga. So, talagang sa lakas naman ito ay eh, wala akong masabi. So, ang spray na to ay sa umaga or hapon. Hindi ka pwedeng magpaabot ng medyo sisikat na yung araw o abutin ka ng init. Kasi, say namanto naman to kakapit, delikado. Kasi, karamihan dito sa amin, um, dahil pagpanaw na si Buyas, araw-araw nag-i-spray. so, ang nangyayari, eh, medyo dumidikit or yung pag spray eh, parang meron nang nakadikit sa balat na dati, tas masusundan ulit. So, na-hospital sila. So, tinanong ko kung anong pakiramdam ng epekto nito sa tao ay parang daig nila yung nag naginom so sa akin naman kasi nasa buwan ko rin ah uh, may time na pagkayari ko mag spray parang nahihilo ako so ginagawa ko na lang uh, naliligo ako naliligo ako para mahugasan agad yung katawan ko lalo na kung naka or nag spray ka ng mahangin at medyo tatama sa'yo so ganoon agad ginagawa ko naglilinis agad ako naglilinis agad ako ng Katawang ko lalo. Yung sa damit. Kasi sa damit, ah, mararamdaman talaga yung init kapag hindi mo pinalitan tuagad, So, ito. Ah, huwag kayong magpapaabot ng mainit habang kayo ay nag-spray or sikat na yung araw. Kung mas mainam, eh kayo mag-spray para hindi kayo mga hindi masyadong tatalam sa inyo. Kasi malamig na yun. O kaya sa madaling araw, kasi yun, may hamog po kasi yun. Tsaka, ito ay nirecommend ako kasi ito talaga ay gamit na namin sa aming mga gulay lalo na sa talong Ayan. lalo na po sa sitaw pasokin po kasi ng uod yun o sa pechay po ito rin po ang gamit namin sa pechay kasi ang pechay maselan din po kasi sa sa mga high peste yan pagka napasok yan medyo nagkakaproblema sa na, kakaproblema na sa talong preventan nito or mahirap hanapan ng buyer so ito lang ang gamit namin napakagaling sa mga army worm wood verde dangkal dangkal uh, wood tigre ito talaga subuk na subuk na namin so uh, sana masubukan nyo to at sana meron dyan sa lugar nyo para yung problema nyo ay masolve na guys so ito talaga hindi ko naman to sinasuggest kung hindi namin to nagamit or hindi namin to na-try sa aming gulayan. Talagang ako, ah, lahat ng sinasabi ko dito ay eh, matagal na talaga namin gamit. So, ito lang ang sikreto namin para hindi kami mapasok ng mga uod na ganyan. So, ganoon na lang guys. Ah, maraming salamat at tinapos ko itong video na to So, na lang guys. Ah, huwag nang sanang kalimutan, subscribe ng channel ko para kung may bago man akong video ay eh, updated ko kayo. At marami pa akong i-review sa inyo na tungkol sa mga insecticide, herbicide at polyar. Naroon sa polyar. Ano nga ba the best na polyar doon? So abangan nyo lang guys yun. abangan so, ganoon lang guys. Maraming salamat po.